naghanap. Ito na yung nabili namin kanina. Hindi lang namin na video. Tara, hanap tayo ng satin. Bukas na naman kayo maalok na. Wala ka na. Doon sa may agoy. Doon sa loob. Dito sa kabila. Oh, bigla ka lang naman umalis eh. No. Ha? Pulburon. Ito yung best. Pulburon. Ano yan? Dito kasi yun. Paborito ka ba? Ay, ayoko ng lasang yun. Lasang chok. Pwede kuha ka. Ayun o. Wala nga akong sabi nga ni tita, kuha ka eh. Ayun. Ito. Gusto ko yung chocolitos. Chocolitos? Hindi naman pwede sila sa chocolate dito. Ha? Chocolate dito. Dito ako nagap na chocolate. Oh, ano ba yun? Alam mo ba yun? Oh, chocolate. Tapos chocolate dito, tapos dito ako naghanap. Kala ko sinabi mo yung ano, yung cream stick yun na chocolate yung tatak. Ayan, ay matigas. Gusto ko lang matigas. Para di ko lang pinatagat ko lang. Ito. Gusto daw nga dito yung fruit ano. Fruit ano. Nips. Tig 20 to, yan na lang kaya. Marami din naman tong laman eh. Dark chocolate. Dark chocolate? Kaya? Parang itong maliit eh, 14. Kasi ako ng maliit. Ano sa'yo? Ito? Gusto nga daw kasi nila na dito yung ano eh. Tanong mga kay tita kung pwede ito. Asa makikita? Ito, masarap to. Pansit-kanton. Dito. Ay, dala ba natin ito? Tanong mo doon kung pwede. Kaya original ko. Yung masarap din to, di ba, may? Yun, matamis. Pakuha ka dun, dalawa yung madami. Yung madami. Ano ba ito? Yung sa dark chocolate. Nasaan yung dark chocolate? Ito. Dark chocolate ba to? Ayun, nakakulat eh. Dark chocolate to. Dark chocolate yun. Fruit and nut yan. Ito maliliit Ano to. lang? Pag ito din na lang mo kay tita. Nasaan na kayo? Wala pa. Parang hindi ka naman magbibig. Magkaroon ba kayo? Magkano to? Magkano nga yan? 22. Kumain ka din kayo? Papa nyo, kaano? Sige. Kuha pa tayo ng isa pa.
Ta. Yung mga chichirya, yung tindahan kulang. Wala naman tayong chichirya na malala. Wala naman talaga. Ano naman ito yung Bubul. Bili. Dito lang. Ah, migo. Nabili ba yan, madam? parang Hey. Nagseryoso ka nga na rin. Wala kang mga ganito dun sa ano. Wala kang ganito dun. Ta. Cheese na piatas. Ha? Cheese na piatas. Nabili ba yung tindahan? Nabili yung hindi. Ano pa kuha pa kayo? Mix lang yun yung ano nyo? Ano dito kasi hindi naman yung tayo. Kasi nakabahan ko ako sa mundo. Wala na naiwan ko tatay. Ano yung mami. Walang pakyaw sa mundo. Walang nangyayaan ng religion. Buka natin. Sponsor ka te? Dahil na tumagan. Dagdagan mo na isa. Ayan, daming chicherya. sa akin. Ayun o. Sarsi. Ano? Sarsi. Sarsi ba yan? Okay, pare-pare Ano yung to? malaki na yung kinuha. Ay, Sarsi ata. Kumuha na kayo, ano pa? yung root beer. Di ba favorite mo? Kurang sa ako doon. Favorite ko. Ayan. Ay, yung malilira ba yun? Video mo, ako litro. New improve. Diba? Ito, paborito ko nga ito dati. 5 piso lang ito dito. Doon, magkano ba? 5 piso lang din, oh. Sige mo, pero unti na lang. Sa'yo na ito? Ang laki, 15 na. Magkano bili mo doon? Magkano bili mo sa palengke niyan? 18. 15 Alam, di ba, na dito. di ba tatag 18 to doon? No? Bakit na saan dyan? 15. Ito ko matamis. Ganun pa rin, hindi pa rin palakas na. Diba? Nakapag kami ng isang ano doon. Balitan namin. Bahala kaya, bahala kaya. Kaya pinapakuha ko ulit sa karami ng isa, di ba? Para dalawa na. She's a runner, she's a rock star. Chico bag. Anong malaki? Cart. Ay, yung malaki kasi hindi kasha. Yun to. Music ko yun.
hindi na makauwi ng mamaya. Tayo na natin. Mas masarap ba kung sa tilapia? Parang pareho ng siguro. Masarap yung tilapia. Di ba yung tilapia yung medyo manamis? Kuha tayo ng akin kasi di ko pa ano. Ito matamis. Gusto ko yung matamis. Ang laki naman eksakto yan. Baby. Star guys. Star mga palangga. Kaya tayo na gusto ko yung matamis. Ang kasi pili doon. Nagbatagi sa tituya. Wala bang matamis dito? Ayoko kasi ng movie. Saan ba nakakuha si tita ng pizzeria niya? Party bar daw gusto niya. Yung ano, ito Ay, wala kilo. dito eh. Mga paji bar. Wala ata dito eh. Tignan ko nga. Wala ka? Yung video yun, nasa ano nakalagay. Yung malaki na rin kasi kagaya sa akin. Gusto ko. Oo nga. Ito, malaki. Ito, 10 lang oh. Oo, yan. Grabe sa kanya, ano yung electric. Ay, ano ko? Alis ka kasi din kaya pa rin daw. Ayun, movie oh. Tignan mo, te. Ang laki ng eksakto. Tignan mo. Laki. Sakto. Dano ko, te. Kunin ko yan. Ito, te, oh. May mas malaki pa pala. Hindi ko alam. 18 ata, te. Ayun nga, 18. Ayun, ano yun? Ay, cheese it pala na. Ayan, 18. Ayun. Ito nga, ayun, 18. Ano ba yan? Kunan mo ako ng ano. Ha? Ayan. Wala bang caramel yun? Wala ata eh. Ang laki. Yan. Wala. Ito mga twin pack. Twin pack. Yan. Tubo. Ang cute. Ang cute ng kulay. Para sa bata. Yan. Ay nga, baby oil. Baby oil ba to? Ang cute. Baby oil. Dati ganyan mga ano kay. Dati ganyan mga tapos Wow. ay mga mukha. Halo si Putot ba? Hindi ko masakit. Alam mo yung minions? Baka nalo-halo nyo na yung mga sabon dyan sa kwan. Pagkain. Namang. Hinalo nyo ba yung sabon? Nilipat mo? Di ba hindi natin yung tinanggal sa baba? Ayan din. Doon na, sarap na. So, ganito yung sabon ni mama oh. Lamang Marami kami. yan. 1.8 lang yung ano natin. Ipa mo yung ano. 1.8 yung budget mo. Naghanap ako ng dito. Dito oh, ganyan. Hawa. Pag mo kaya siya. Nalabas mo yan ah. Hanap ko. Ayan, diba? Wait lang. Flawless Shield. Diaper.
Alam ko yung ginagamit kong diaper dati, te. Yun. Saan ba counter? Ay, tulong. Ano yung tissue? Ay, box ng ano. Ano to? Happy peanut breakfast street. Happy peanut breakfast street. Saan si Tita? Ha? Kasi sabi ko si Sue yung... Ito si tita. Kasi ano yun, di ba? Pang ano niya dito, tao? Ayan. Ilan na ba tayo? Wala pa nga sinasabi si tita. Shampoo alone is not enough. Palmolive dito. Dati palmolive kayo, di ba? Diba? Panty. Ito parang amoy ano. Tinipot mo ang tinilis ko. O, di ba? Ang dumi? Labo ko mga sa dito. Natin kanina. Nakita natin kanina. Gag. Pulbukol. May laruan ba ito sa loob? Yan. Free toys inside. Masaan? Gagi. Corn puff. Kakaharang ata tayo dito, te. Hindi si tita. Saan pa pumunta yun? Si Tita. Oh. Pancake. Tapos na nga itong brand. Mr. Gulami. Silan. Kayo ng card. Ay, na big carton mo. Ang dami naman. Ang dami na pumila niya. Ano si ate? Ayun no. Ang hagdan. Ano hagdan no? Nene. Pila. Doon ka na, doon sa kay banda. Kaya ko nang babayad. Ilagay mo dyan.
Alas na dyan. Oh, doon na kayo banda. Sister. Tama mo, Bibi. Ito mo nalagay. Doon po sa kabila po. Dalawa. Ilan po ba kayo? Ano? Oo.